Kasama sa training yan. Kasama sa training. Lakas ng hangin. Walang vibration? Diniretso mo lang? Meron eh. Tatangay nga eh. Ba't ang likot? Papunta pa dito. Kaya pupunta na tayo. Magtapos ito. Nalayo natin. Layo lang kasi. Mas maganda yung power ng dito mo. Sa makina lang yung pinagkakatala. Ito kasi nalalagsan ko. Katulad kanina. Malakas talaga yung makina ng Pro eh. Masyadong malikot Jay, no? Hindi nga nauubusan eh. Mas mabilakas talaga yung yung isa. Parang ay balik yung paddle na luma. Bakit masyado malikot? No. All wreck BA. Hindi makaandar eh. Basta na lang diretso tulak. Ang bilis ng paddle. Pala nung natin, stock na Na late? flybar. Oo, mahaba yun. Parang 190. Hindi, standard, 190. Ang likot gumalaw, no? Stable pa rin sa lakas ng hangin na yan. Galing ah. All wrecked, revised, broken. Ano na binago? Blades lang. Yung pinukpo ko na lang siya, brad. Iba pala na mahaba.